Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 8:59 PM, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Mga kabisyo, meron lang akong katanungan sa inyo. Paano kung malaman mo na hindi mo pala tunay na magulang ang nag-aruga sa'yo? Nanaisin mo pa din bang hanapin ang tunay mong magulang? Mga kabisyo, dahil ang isang letter sender natin ngayong gabi na to ay ninais niyang makita ang tunay na pamilya niya dahil tingin niya na mas mabibigyan linaw ang pagkatao niya kung makikilala niya ang tunay na magulang niya. Ngunit imbis na makabuti, nakasama pa ito sa kanyang sarili. Mga kabisyo, pakinggan po natin ang storya ng kabisyo natin na nahanap niya na daw ang tunay niyang pamilya pero nagsisisi siya na nahanap niya. Malalaman natin yan sa aking pagbabalik dito lang sa 90.7 Love Radio. Kaya mga kabisyo, tutok na po kayo. Pakinggan natin ang storya ng ating kabisyo sa Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya wala nang bibitiw. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.